So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So good morning guys for today. By the way, ako po si Wilma Juaidi, isang OFW galing sa Saudi Arabia. Ayan. Ngayon po ay maraming nagtatanong kung ano nga ba daw yung itsura ng ating OFW home quarantine pagdating natin sa Pinas. Kasi madaming nag-aalala kung paano ba yung procedure, ganyan, ganito. Anyway, nag-vlog din ako nung papunta ako dito. So, gagawa na ako ng paraan para ma-upload yung video na yun. So, ngayon, mag room tour tayo guys. So magsisimula na tayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe po kayo. Ayan, at para ma-update kayo sa aking latest videos. So, yeah. So, guys, magsisimula muna tayo sa pintuan. Ayan. Guys, so, yan. So, dito. Siyempre, may dalawang bedsheet na pasensya na kayo dahil magulong-magulo ang ating bedsheet. Ayan. Meron silang telepono. In case of emergency, pwede mo silang tawagan. Or kung may gusto kang tanungin, may remote control para sa TV. May loudspeaker, may remote, of course. So, yan. May mga makakalat kasi pagpasensya na yan. Ayan. May lamesa. Hindi natin bibidyoan yung mga lamesa. Siyempre, yung malaking TV, meron. May isang telepono pa. Ayan, kung gusto mong mag-order, pwede ka mag-order. May dalawang upuan dyan. Now it's too late, too loud. We move through the crowd. Punta muna tayo sa look for the best way out. So, may libreng hands all over my body. Whispering words in the backseat. What I need you to do is love ang laki guys, no? love me. So madilim. Bakit siya madilim? What I need you to do is love me. Baka naka-off. Ayan. Love me. So ito guys, yung sila. What I need you to do is love hands over my body. May safeguard dyan. Yung maligo dyan, oh. What I need you to do is love hands over my body. Towel, of course. Love me. Words in the backseat. Lamig. What I need you to do Lagayan is ng love top. Yan, meron na. love me. What I need you to do is love me. May alcohol. Love me. So, yan. Sasarado na natin, guys. So, may lagayan ng damit. Dito. Ayan, tapos, meron siyang cabinet. Tapos, dyan ilalagay yung sapatos. Ayan, meron din siyang isang malaking cabinet. Sapatos. May kape. May malaking salamin. Ito tayo sa view. Swerte pa rin tayo kasi libre. Hindi natin sasabihin yung pangalan ng hotel na ito dahil masyado siyang confidential. So yun guys, napakita ko na sa inyo ang ating
room tour quarantine para sa mga OFW. Sa mga nagtatanong po kung libre ba or may bayad ang quarantine na ito, libre po. Wala kayong babayaran kahit isang duling. Okay? Libre. At saka merong note dito. Ayan, babasahin ko sa inyo. So, may nakalagay dito na valued guests, mabuhay, it's our pleasure to welcome you to, ayun, yung pangalan ng hotel. For your convenience and comfort, we would like to inform you that the water in the room is potable. Yan. Otherwise, we have provided a water dispenser on every floor. So, yan. May nakalagay by the way guys, may libreng pagkain 3 times. May breakfast, meal, at saka yung dinner. 3 beses tayong kakain sa isang araw. Ayan. So, kung may gusto kayong ipabili, tawagan nyo lang yung dyan sa baba. Kunin yung telepono, tatawagan, i-dial nyo lang yung 0. So, magbabayad kayo ng 50 pesos kung may gusto kayong ipa-deliver or kung may ipakuha kayo dyan sa labas, may ipabili kayo, magbabayad lang kayo ng 50. Ayan, 50 pesos pick up or delivery. Sabi nakalagay dito. Errand fee starts 50 pesos pick up or delivery of items within the building. O yan, nakalagay. Kung gusto nyo mag-order, pwede. May mga minibar dyan sa baba. So, hindi na yun cargo ng gobyerno. Tayo na yung magbabayad, of course. Nagpapasalamat tayo sa Pangulo Rodrigo Duterte na libre po lahat. Wala tayong problemahin sa swab test, pero yung gusto lang ng gobyerno na natin ay sundin yung patakaran nila. Ayan. Meron kaming pinirmahan, pero hindi naman kinuha doon sa Emirates Airline. Mga health. May pipirmahan kayong mga yellow card na nakalagay doon. Case investigation form. Yan, binibigay doon sa airplane. Pero, parang nandito lang naman sa akin. Hindi kinuha. By the way, mas maganda sa Pinas kaysa sa Saudi. Kasi, ang swab test dito libre. Pero sa Saudi, ako nagbayad ng 800 SAR real. Equivalent to 10,400 pesos. So, saan pa kayo? Mas mabuti ang Pinas kaysa Saudi. Diba? Sinundot lang yung ilong nyo doon sa Saudi, nagbayad na kayo ng 800 SAR. Dito, wala kayong problemahin, kundi matulog, magpahinga, mag-rest. Kasi, ayan, natupad yung pangako ng ating Pangulo na aalagaan ng mga OFW. So, yun guys. Ang ating room tour. Ayan, bongga, diba? So guys, dito lang magtatapos ang aking room tour. Ayan, I hope you enjoy my videos. Thank you very much for watching. Bye-bye!